migigya sa mga palakbu kay dali poesiya. Makanyang man ning sumuna ning kondisyon ng Rinaldo, pamalasakit tamo malimpuna yung pagbago. Aldo ni naman mong sisuan, kaya di kapamparan lalto, magduyan niyang dulugan, magkuswelo, magparayo. Apa pansinan niyo bekan, ting lagi ring managalo, elo di tak magsalita, ingaunlaw waldo. Ingamano ka ng sisuan, ininsali ang kakaro, po tadakaling panahon, ang ka ng magsulod. Ahi, magulen, kalupaning maliyari. Hindi katamong pagmulat at kalupa na moliti. Ikuwata mong niinikit, bagkus niyaya ko ng parti, nitingiya ko tinibakan hanggang punta si Odi. Iniyaya yung paralan di kaya kita ang papasyad na yung kagiwan kapampanan kaya Tagalog. Ingugnayan ka ng bilog galing balayang bilugod panmita ng kalinanang mga panong bis na bilugod. Ewan yakin na naman kapampanan ng aking radyo karayin TV at palagi ringkantaan ng toto'y bago. Ding boses ding Santa Rita sa Lupuyan ng Estado, Los Angeles, California, ang kakarin ding San Diego. Ting pamasa na yung singsing, ating maya kabadita, papasyad din naman banyelusan mawala. Ating ispela yung isyu, ting kahulian na ni Mestra, may parusan niya yung anak,